Welcome sa zip9.com. This video tutuloy natin yung ating series about calculus, no? And ito sa video na to itatakal ulit natin yung tangent problem. Sa mga previous videos sa calculus 1.01, 1.02 and 1.03 ay inintroduce natin kung saan nanggaling yung calculus, no? And yung tangent problem ay siya yung dahilan kung bakit na-imbento yung differential calculus, no? So, gusto kong i-suggest sa inyo na panoorin nyo yung 1.01, 1.02, at 1.03 bago ito. Mas ma-appreciate nyo siya for sure, no? Huwag kayong magsimula dito kung hindi nyo pa napapanood yun. Now here, just to recall kung ano ba yung tangent problem, we have a function f and a line L and a point P on the function. So, meron tayong line na tangent dun sa function at point P. At yung pinaka-problem natin, we want to find the slope of this line. Ang problema natin, mahirap siya kasi meron lang tayong isang point. Ignore nyo muna to, later yan, for later discussion. Now, ang strategy ng mga mathematicians is to create a point. Ang strategy nila, ginawa nila is, they created a point doon sa function, no? And then they created a line passing through P and that point. And let's name that point Q. No? So, meron na tayong dalawang points, kaya wala tayong problema. Kasi dalawa yung kailangan, di ba, para kunin yung slope. Now, kung marirecall niyo yung slope is y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1, where x sub 1, y sub 1, and x sub 2, y sub 2 are coordinates of 2 points. So, pag P alone lang, isang point lang, hindi natin magagamit yung slope formula. But here, we have 2 points. Pwede na natin gamitin yung slope formula. However, hindi naman siya pareho. So, the strategy is to make Q as close to P as possible. Makikita nyo, pag ginalaw natin yung Q papuntang P, gumagalaw din yung line, yung line PQ papunta doon sa tangent line. Ibig sabihin, ina-approximate din niya yung slope, no? And in moving the point, we can move from the right, no? Kaya niyan, or from the left, galing dito, no? Okay, so that's the idea of the tangent line. So the idea is pag palapit ng palapit yung Q sa P, palapit na palapit din yung slope, no? Yung slope ng line PQ sa slope ng line L. Okay? So, very theoretical yan, no? So, ang gagawin natin ngayon is to solve a specific problem using a specific function. So, here, find the slope of the line tangent to f of x equals x squared at x equals 2. No? So, ito given na yung function at given na rin yung point. At pag given yung x, makuha mo na rin yung f of x, which means makukuha mo na yung coordinates ng point P. No? And in fact, ito mismo yung function sa graph natin. Yung kanina may x equals 2, and since yung equation natin is f of x equals x squared, if x equals 2, then y equals 4, di ba? X squared siya eh. 2 squared is 4. So meron tayong, ibig sabihin yung coordinates ng p neto ay 2, 4. Okay? So ang kailangan lang natin ng coordinates ay coordinates ng q. So ano ba ang coordinates ng q? Now, the coordinates of Q of P are 2, 4. No? Or, pwede rin natin siya yung expression mismo. Or, 2 f of 2. No? Ito yung y natin. So, this is just another representation. And then the coordinates of P the coordinates of Q are pwedeng x. Bakit x? Nag-vary kasi siya, no? Wala tayong fixed dito na point, fixed na coordinates for Q kasi gusto nga natin siyang ilapit sa P, no? So, yung x coordinate saka y coordinate, syempre pag nag-move yung point, hindi siya fixed, diba? So, maybe we can just try f of x, or maybe x squared
or x f of x. Okay? Okay, so meron na tayong coordinates ng P, meron na tayong Q. So, pwede na ba natin kunin yung slope? Yes, pwede na kunin. M equals, okay, so pwedeng y sub 2 minus y sub 1. So, dito tayo. Ito muna tayo. So, yung P natin, using these two coordinates, we have 2f of 2. Yung Q natin ay x f of x. Now, if we let Q, or ito yung ating x sub 2, y sub 2, at ito yung x sub 1, y sub 1 natin. Pwede nating sabihin na x sub o y sub 2 minus y sub 1 over x sub 2 minus x sub 1 is equal to, ano yung y sub 2 natin? F of x minus f of 2 over x minus 2. Or, pwede rin nating sabihin na itong dalawang to. Ano ba yung f of x natin? Di ba x squared? Using this coordinate. Minus, ano yung ano natin? Ano yung f of 2 natin? Y sub 2 minus y sub 1. F of 2 is 4, di ba? Over x minus 2. So, pwede itong dalawang to. No? And this is the slope, no, of PQ. Okay? So, the slope of PQ. Pero yun na ba yun? Di ba? Yun na ba yun? E paano kung dito yung Q ang layo-layo naman? No? So, the concept of moving P towards Q, doon na pumapasok. No? So, we want here we want Q to be very close to P. To be very close. Very, very close to P. But we don't want Q to coincide with P. Ano ibig sabihin ng coincide? Ibig sabihin, bawal siyang pumatong. Bawal siyang eksaktong nakapatong. You want it very, very close. Pero ayaw nating ipatong. Bakit? Pag pinatong mo yan, nangyayari, mag-iisang point ka na naman. Problema na naman, di ba? Hindi mo na naman nakuha yung slope. So, ang gagawin natin is, very, very close sila para halos pareho na yung slope. Pero, 2 points pa rin. Ibig sabihin, hindi silang dalawa magkapatong. Okay? And notice that as P approaches Q, as Q approaches P, X approaches 2. No? Yung X is the X coordinate of Q, di ba? So, habang lumalapit ka dito, malapit din yung X mo dun sa 2. Ito yung X mo, di ba? So, lumalapit yung X mo sa 2. Both from the left and from the right. Pag dito ka naman galing, lumalapit din siya. Okay? So, ibig sabihin, we want to find f of x. Ibig sabihin, we want to find the value of the function that are very close to 2. Ano yung mga values na yon, di ba? Pag ito ay 2, meron dalawang values, yung to the right and to the left, no? Of 2. So this is 3. This is 1, this is 2, this is 3. No, katulad nito, no? So nandito yung 3, nandito yung 1. So from both sides, ano yung mga values na malapit sa 2, no? Sa left, for example, we have maybe from here, maybe ito yung left natin.
maybe we have 1.5, mga dito, tapos pagpalapit siya na palapit, 1.7, 1.9, dito na yon banda, di ba? Then 1.99, and 1.999, and so on. So, pag dinamdamihan mo yung 9, mas malapit siya sa 2, which is very good, no? Basta importante, hindi lang siya magiging 2. Kasi pag naging 2 siya, magiging 2, 4 na yung point mo. Papatong na siya dun sa point mo. Yung Q, papatong na siya sa P. So, bawal siyang 2. Pwede mo siyang ilapit ng ilapit. As close as you want. You can have 109s here if you want. Tapos yung right naman, siguro pag dito ka mga 2.5. Pag dito ka somewhere, mga 2.3, maybe 2.1, 2.01, 2.001. No? Pag meron ka ng x, syempre makukuha mo yung f of x. At meron kang x f of x, makukuha mo na yung actual na slope ng m. Actual slope ng PQ for a particular point. For example, ang x mo ay 1.99. So, 1.99 squared minus 4 divided by 1.99 minus 2. So, yun na yung magiging slope mo nitong m mo. Ibig sabihin, ma-approximate mo siya by making x, no, as close to 2 as possible. Okay, so yan yung gagawin natin sa susunod na video, no. I hope ay nasusundan nyo yung ating tangent problem, no. Kung hindi nyo siya nasusundan, ay tuloy nyo lang, no? Later, habang patagal ng patagal, habang mas marami tayong examples, ay pwede nyo siyang balikan, no? Sa una lang naman, medyo mahirap yung concept, pero later, mga madadali lang yun, magsa-substitute lang tayo later. Pinapaliwanag natin dito, dapat yung konsepto, saan ba nanggagaling yung konsepto? Palapit na tayo sa limits, no? Ito na yung limits yung susunod natin. Okay, so maraming salamat. I hope meron kayong natutunan sa video na to. See you in the next tutorial.